Hindi naging madali ang pagtatanggal sa takip ng mga kanal sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa at MacArthur Highway o mas kilala bilang Dolores Intersection sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kinailangan pang gumamit ng heavy equipment na mga tauhan ng Department of Public Works and Highways at Pampanga Provincial Engineering Office sa kanilang cleanup drive na nagsimula nitong Martes, September 3 at nagpapatuloy hanggang ngayong Miyerkules, September 4. Ang drainage na ito sa Jasa na commercial district ng lungsod puno ng buhangin at putik, kaya naman sa kalsada na napupunta ang tubig tuwing bumubuhos ang malakas na pag-ulan. Nakita naman po nyo sa actual kung gaano ang basurang nakukuha natin. Instead ang kanal natin is 1.5 meters more or less, ang depth niya nasa 0.60 or 50 cm na lang yung clearance niya. So how about the remaining 90 cm? Bis na tubig ang dumadaloy doon, basura ang nakalagay doon po sa ilalim ng kanal. Target daw ng DPWH at PEO na malinis ang mga kanal sa Dolores Intersection hanggang Lasatin Boulevard at St. Jude. Depende po kung bibigyan tayo ng pagkakataon sa 1 o 2 linggo, kaya natin patapos ito. Together with the help of the District Engineer's Office ng PERS Engineering through the effort of Engineer Almer Miranda po. Nakikiusap naman ng DPWH sa mga may-ari ng commercial establishments na nagsasagawa ng construction work sa syudad na itapon sa wastong lugar ang kanilang mga debris. Kikisuyo po kami sa ating mga nanonood or mga tagapakinig na yung mga kababayan natin, minsan kasi yung gaya ng mga establishment natin dito, pagkakaroon sila ng renovation sa kanilang mga building, sana naman pagtuunan nila ng pansin bago sila mag-dump ng kanilang mga construction materials, takpan nila kahit na sako man lang para hindi pumasok yung mga aggregates doon sa mga kanal. Nauna nang ipinakiusap ni Pampanga 1st District Engineer Almer Miranda sa Sangguniang Panlunsod ng San Fernando na bumalangkas ng ordinansa na magpapataw ng multa sa mga mahuhuling magtatapon ng construction aggregates sa mga kanal at iba pang waterways. Ayon kay DPWH Region 3 Assistant Director Engineer Melquiades Santo Domingo, may commitment na rin ang City Government ng San Fernando na magsagawa ng paghuhukay sa downfall ng San Fernando River at paglilinis sa mga waterways. Kaya sila nga po ay nag-initiate din, nagdala po sila ng napagkasunduan na magde-deploy sila ng mga equipment dito sa ibang waterways natin at sila po yung tutulong din po para sa pag-relocate kung kailangan i-relocate yung ating mga scientists na nagbablock sa ating mga waterways. And of course, yung binanggit ko rin sa kanila, yung kanilang mga drainage ay mag-open din sila. Tatry nilang ma-check kung yung ba ay silted ngayon. Although binanggit sa amin before na prior sa rainy season ay nag-initiate sila na magkaroon ng clean up ng kanilang mga drainage. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News.